Nag-video na lang ko lang. Video na lang ko lang. Sinanday. Video na lang ko. Narinig ko, Papa! Ako ito, si Sanjay! Ay, labi ka nung got-got ko, sir. Oh? Mura na punta na ako yan, sir. Negat talaga. Negat talaga. Negat talaga. Ay, sobra ay! Oh, from Iligan City! Champion the drag queen! Payo na sa sakiran! Dahil palugugin ang payong na ko sakiran! Oh, palakpakan naman! Kapang ang Christine! Ay,
pata. Namubos kami. Wala. Ay, palakpakan naman. Wala, oy, daog na, oy. Yes, palakpakan naman natin. Sobra, oy. Sobra. Mulag na na itong piyasa na hurot na sa iyahan. Walang tubig, walang tubig.